Nagbabala si Senadora Risa Ontiveros na ipa ipaa-aresto si Pastor Apolo Kibuloy kung hindi pa rin siya sisipot sa investigasyon kaugnay sa mga umunay pang abuso sa ilang miyembro ng Kingdom of Jesus Christ. Giit naman ni Kibuloy, nagtatago siya dahil nanganganib umano ang kanyang buhay. Balitang hatid ni Salima Refran. Sapagkat ang buhay ko ngayon ay nanganganib, kahit mukha ko, hindi ko pwedeng ipakita sa inyo. May banta raw sa kanyang buhay, kaya boses lang at walang video ang inilabas sa pahayag ni Kingdom of Jesus Christ founder, Pastor Apollo Kibuloy. May patong na raw kasi sa kanyang ulo, bunsod ng arrest warrant sa Amerika para sa 43 kaso ng sex trafficking, fraud, coercion, conspiracy at bulk cash magli. Kaya kahit raw nasa Pilipinas, sinesurveillance raw siya umano ng FBI at CIA ng Amerika at ang reliable sources dumating sa akin, ang ulo ko po ngayon may na 2 million dollars or 100 million pesos. Baka yan ay madagdagan pa kung may maunang makapatay sa akin. Saan man po ako naroon, nando doon sila nakasurveilan sa akin at naghihintay na lang ng tamang pagkakataon upang ako ay kidnapin o kaya patayin. Hindi po ako magpaparesto sapagkat ako po ay siguradong papatayin. Kasi rendisyon na ang kanila, hindi na po extradition. Mainit rin ang birada ni Kibuloy sa Administrasyong Marcos at kay House Speaker Martin Romualdez. Anya, may sabuatan na raw ang gobyerno ng Pilipinas at Amerika laban sa kanya. President Bongbong Marcos, Lisa Marcos, makinig kayo. Totoo ba na kayo ng aksyon kasama ng FBI? na ako ay inyong nang ipaligwak at binigay sa kanilang kamay. Kung ganyan ang ginawa ninyo, I will not honor you. I will not respect you because you did not honor me and you did not respect me. You are no longer worthy to be our trusted leader. Mabuti pa hanggang maaga pa. Bongbong Marcos, Lisa Marcos, Martin Romualdez, bumaba na kayo sa posisyon. Mag-resign na kayo! pa ni Kibuloy, ang lahat daw ng ito ay dahil sa ugnayan niya kay dating Pangulong Rodrigo Duterte at kanyang pamilya. At ako po ay sinasaktan sa lahat ng paraan ng mga false accusation, false allegations na ayaw naman nilang pumunta sa korte. At uh, pagkatapos, ayaw din nilang uh, harapin, ito, ay paharap itong mga false accusers na pinaggagawa uh, nila to destroy my reputation para idamay sila Duterte family doon sa kapupuntahan ng mga investigasyong walang kakwenta-kwenta. Sinusubukan pa namin kunin ang panig din na Pangulong Marcos at ng First Lady. Sabi naman ni Speaker Romualdez, wala raw basihan ang alegasyong nakipagsabuatan sila sa mga banyaga. At paraan lang daw ito para malihis ang atensyon sa mga seryosong usaping legal. Pinayuhan niya si Kibuloy na harapin ang mga ito sa tama at legal na paraan at respetuhin ang mga legal na proseso. Sa mga alegasyon naman ng mga dating miyembro ng KOJC sa pagdinig ng Senado, sinabi ni Kibuloy na nawagawa at paghahabol lang daw sa kanya ang mga alegasyon ng rape at sexual abuse. Single ako. Kaya pinag-aagawan ako pagkatapos na ako ay maghihindi, mapapahiya, ibabaligtan nila sa akin. Pinag-aagawan nila ako dahil nananawagan sa mga magulang, mayaman na tayo mga pag nangyari ito, napahiya, ngayon binayaran at ngayon binabaligtan ng lahat ng istorya. Sabi naman ni Senator Risa Ontiveros, na chairman ng Senate Committee on Women and Children na nag-iimbestiga kay Kibuloy, harapin na lamang nito sa Senado ang mga alegasyon laban sa kanya. Huwag pong pa victim Ang hinihingi lang sa inyo ay humarap sa mga legal na proseso, kasama ang proseso ng Senate investigation. Our next hearing is on March 5, and if Mr. Kibuloy does not show up, I will cite him in contempt and have him arrested. Sa mensahe ng FBI sa GMA Integrated News, itinanggi nilang may reward para sa pagkakahuli kay Kibuloy, pero may active warrant pa rin para sa kanyang pagkakaaresto. Tiwala naman daw ang US Embassy na mapapaharap sa hustisya si Kibuloy. Sanima Refran, nagbabalita para sa GMA Integrated News. Kapuso para sa mga maiinit na balita, mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga Kapuso naman abroad, subaybayan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.